Mabuhay kabayan at welcome to my channel, Kabayan Family. Sa channel na ito ay pag-uusapan natin kung magkano ang kinikita ng mga Filipino YouTubers sa Pilipinas at sa ibang panig ng mundo. But before that, kung bago ka lang sa channel na to, ay don't forget to hit the like button, comment down below for any suggestions, share this video at ang pinaka-importante ay to click the notification bell button para lagi kang updated sa latest videos. Hi mga kabayan, ang featured Filipino YouTuber natin ngayon ay ang YouTuber na si Ivana Alawi. Gumawa siya ng kanyang YouTube account noong June 1, 2008. At sa ngayon, si Miss Ivana ay mayroon ng 75 uploaded videos. Ang kanyang subscribers ay umaabot sa 10.2 million at ang kanyang video views ay umabot sa 565,366,736 views. Country ay PH, ang channel type ay people. Pumunta naman tayo sa kanyang social blade rank. Si Miss Ivana ay parang 5,473rd sa buong mundo at ang kanyang subscriber rank ay 746th. Video views rank ay 8,724 at ang kanyang rank sa Philippines, siya ay pang-10 pinaka may malaking subscriber sa Pilipinas. At people rank niya is 49. Ngayon, dumako naman tayo sa kanyang subscribers for the last 30 days. Nagkaroon si Miss Ivana Alawi ng 320k subscribers for the last 30 days. Although mukhang marami ito, ngunit ito ay bumaba ng 20% sa previous 30 days. Titingnan naman natin ang kanyang total subscribers weekly. April 6, 2020 hanggang April 12, 2020, nadagdagan si Miss Ivana Alawi ng 340,000 subscribers. Mga kabayan, dumako naman tayo sa kanyang views for the last 30 days. Makikita nyo si Miss Ivana Alawi ay nagkaroon ng 28.982 million views for the last 30 days. Bumaba ito ng 23.8% compared sa nakaraang 30 days. Sa total video views weekly, makikita natin na noong September 7, 2020 hanggang September 13, 2020 ay nakapagtala si Miss Ivana Alawi ng pinakamataas na video views. Umabot ang kanyang video views sa 15,573,765. So, dumako naman tayo sa kanyang audience, age, and gender ni Miss Ivana Alawi. So, makikita po natin ang pinakamataas na age bracket na nanonood sa videos ni Miss Ivana Alawi ay from 25 years old up to 34 years old. So, karamihan po noon ay mga lalaki. Mga kabayan, dumako naman tayo sa mga bansa kung saan nanggagaling ang pinakamaraming nanonood sa mga video views ni Miss Ivana Alawi. So makikita natin dito na ang United States, ang mga main viewers ni Miss Ivana Alawi, nakapagtala ito ng 42%. Then sumunod ay ang mga tao sa India, 21%. Then sa United Kingdom, 10%.
Canada 7%, Australia 4%, Indonesia 1%, Spain 1%, at other countries 14%. Dumako naman tayo sa YouTube stats summary ni Miss Yvonne Alawi. So, makikita natin sa kanyang daily average na kapag nadadagdagan si Miss Yvonne Alawi ng 10.6k subscribers per day for the last 30 days. Ang kanyang weekly average naman ay 74.6k subscribers weekly for the last 30 days. So mga kabayan, titingnan naman natin ang pinaka mataas na video views sa buong uploaded videos ni Miss Yvonne Alawi. So noong October 30, 2019, nag-upload siya ng video. Ang title ay A Day in My Life, Yvonne Alawi, at nakapagtala ito hanggang ngayon ng 24.9 million views. Nakapagtala naman ito ng rating na 97.4%. Ibig sabihin po na ang lahat ng nag-view sa video na yon ay almost lahat ay nag-like, 97.4% compared sa nag-dislike. Comments naman makikita nyo. Sa comments naman makikita natin na yung video na A Day in a Life ni Miss Yvonne Alawi ay nakapagtala ng 46,000 comments. Makikita na rin natin na ang estimated earnings ng video na yon ay at least 12.4k dollars up to 99.k dollars. Yun po ang estimated earnings ng pinakamataas na video ni Miss Yvonne Alawi. So, i-compute po natin to sa Philippine peso. I-convert po natin ito sa Philippine peso. So, $12,400 times 48 ay 595,200 pesos. Yun po ang pinakamababang estimated revenue ng pinakamataas na video ni Miss Yvonne Alawi. At $99,400 times 48 is equal to 4,771,200 pesos. Yun po ang pinakamataas na posibleng sahurin ni Miss Yvonne sa video na yun. So, nagre-range lang po sa $500,000 to 4 million ang possible na masweldo ni Miss Yvonne sa pinakamataas na video views niya. So mga kabayan, dumako naman tayo sa kanyang estimated monthly earnings. Nagre-range po ang kanyang estimated monthly earnings sa 7.2k dollars to 115.9k dollars. Doon po ito po yung range, estimated range ng kanyang monthly earnings. So i-convert po natin to sa Philippine peso. $7,200 times 48 is equals to 345,600 pesos. Yun po ang minimum na estimated earnings monthly ni Miss Yvonne Alawi. At 115
$15,900 times 48 is equal to 5,563,200 pesos. Yun po ang maximum possible estimated earnings ni Miss Yvonne Alawi sa kanyang videos. So, nag-range lang po sa 300,000 to 5 million ang kanyang estimated monthly earnings. So, titingnan naman natin ang kanyang estimated yearly earnings. So, from 86.9k dollars up to 1.4 million dollars ang kanyang estimated yearly earnings. So, i-convert po natin yan sa Philippine peso. $86,900 times 48. So, 4,171,200 pesos ang kanyang minimum possible estimated yearly earnings. At ang kanyang maximum possible yearly earnings naman ay $1,400,000 times 48 is equal to 67,200,000 pesos. Yun po ang possible highest estimated yearly earnings ni Miss Yvonne Alawi sa YouTube. So, nag-range po siya sa 4 million up to 67 million pesos ang kanyang yearly earnings. So mga kabayan, dyan na po nagtatapos ang ating YouTube video. Kung nagaandahan kayo sa video na to, don't forget to hit the like button, subscribe, comment down below for any suggestions, share this video, at don't forget to hit that notification bell button para lagi kang updated sa mga latest videos. Salamat!